Hi! Ako nga pala si Gemny Luis Diang, maker ng Leo Mahiganga, dito sa Barangay San Isidro. Kaingay ng paligid, kay bilis ng takbo ng daigdig, kadiliman at lamig, hampas ng ulan niyo bang naririnig? Bakit di mo na huminto at huminga ng saglit? Ingay may maranasan, tagpuan sa may katahimikan, parang may kamatagan. Puso't isipan, sandal ka muna. Ang pogi mo naman. Kaya babalikan, kaya kapit ka, kaya tatanaw mo ba ang pag-asa? Ika'y mahalaga, raya, kapit ka, raya, natatanaw mo ba ang pag-asa? Tinig kita, ramdam kita, ika'y mahalaga. Ang Mahiganga ay kinilala bilang giant puppet dito sa syudad ng Santa Ana. Nagumpisa ang Mahiganga since 1970s. Pinangunahan ito ng pamilya ni Jacinto Quiambao sa Barangay San Joaquin. Ito ay isa sa mga pinagmamalaki ng bayan ng Santa Ana. Dahil sa laki nito, imposibleng hindi mo ito makita sa kalsada. Inilalabas ito tuwing unang simbang gabi. Makikita ito na pasayaw-sayaw sa harap ng simbahan. Uy, Jem! Nabugan mo! Tama, ba't ngayon ka na? May traffic pero kamusta naman? Okay lang. Danagawan tayo pa inyo. Dana, kasabak natin sa ano to eh. Sa mga icon. Hindi mo gawin tayo mo. Ano? Dahil mga sira niya kasi eh. Ilang boy? Naputol yung mga interior, pre. Tagal na rin kasi ito eh. Kaya nga. I-ready natin kasi ito sa Mahicon. Isasabak ulit na. Kaya, meron na ba tayong kawain dito? Anyad na ako nanding ka rin. Ngayon eh, patabas ko na yun. Tabasan mo yung yaman. Tagli ah. Sinabi pala. Basta mo na yaman ka rin. O, saan kaya na yan? Tapos, kuha na ako ng panabig. Paano nga ba binubuo ang isang Mahiganga? Sa videong ito,
ito ang tatalakayin natin. Kung paano buuin ang isang Maiganga at kung paano din nabuo ang aming pagkakaibigan dito sa Maiganga. Sa pagbuo ng Maiganga, hindi mo kailangan ng maraming kasama. Ang kailangan mo, yung taong desidido at kaya kang tulungan na matapos ang trabaho. Inuumpisahan ang Maiganga sa paghahanap ng materyales. Ang interior, ang panali mo sa poste ng Maiganga. Kawayan. Kawayan ang kailangan mo para mabuo ang Maiganga. At konting asero o yung bakal ng kuryente. Buo ng Maiganga, hindi mo naman kailangan gumastos ng ganyang kalaki. Dahil ang mga kagamitan na kailangan mo, yung mga recyclable material lang. Tulad ng mga paper mache, kawayan, lumang gulong, at yung mga iba pang pwedeng gamitin. Sabi ko nga kanina, hindi mo kailangan ng maraming kasama sa pagbuo ng Maiganga. Dahil kahit ikaw lang, kaya mong magawa ito. Kung nagtataka kayo kung bakit kaming dalawa lang ang nagbubuo ng Maiganga, hindi naman sukatan ng naiambag mo para maging kaibigan. Respeto ang kailangan para mabuo ang pagkakaibigan. Come with me in the morning light. You can worry tomorrow. Pack your bags, we are taking flight. Kiss all your troubles goodbye. Kiss all your troubles goodbye. You and me, we were born to move. You have wings. Uy, ito na pala yung mga interior. Okay, yan pala. Feel the wind Nakagalaran pa eh. behind Yan your wala daw. up in the cloudless sky. Gugupitan ba lahat In to? the cloudless Oo. sky. Sige. Come with me in the morning light. You can worry tomorrow. Take the lead, darling, hold on tight. Kiss all your troubles goodbye. Kiss all your troubles goodbye. Up in the cloudless sky.
kami may kanya-kanyang obligasyon. Kaya naiintindihan ko kung bakit hindi nila ako matulungan sa pagbuo ng Maiganga. Kay ingay ng paligid, kay bilis ng takbo ng daigdig, kadiliman at lamig, hampas ng ulan niyo bang naririnig? Hindi lang libangan at pagkukumpetisyon ang libangan namin, kundi dahil sa pagpasok ng Disyembre, dito rin kami kumikita gamit ang pangangaroling sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga. Oo, tama ka. Dumadayo talaga kami para kumita ng pera. Way back 2013, 7 taong gulang kami nung pinasok namin ng pinsan ko ang pagmamahikangga. Bote ang ulo nito. At walis timbo naman ang buhok. Sumasali din kami sa kompetisyon na ginaganap tuwing December 28. Ang kaso, hindi kami pinalad. Ngunit, hindi doon nagtatapos. Ang pangangaroling at ang pagsali sa kompetisyon ay isa sa mga banding namin bilang magkakaibigan. Hindi man kami nananalo, pero may ngiti naman sa pag-uwi namin. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived. I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Perpektong kaibigan. Madalas, may tampuhan, asaran, tikunan na minsan. Sa samahan namin, solid. Walang naiiwan, walang nauuna. Lahat, pantay-pantay. Kailangan mo lang talaga ay ang pangunawa. Dahil yun ang unang yakap ng samahan para mapanatili ang pagkakaibigan.